Hello riders! For today's vlog, pupunta kami ng Camp 1 going to Camp 3. Pero ang tawag doon Ligay. Yung pupuntahan sana namin last time, I hope na papasukin na kami ngayon. So see you on my ride. Bye bye. Bridal shower. It's the peak, guys. Nandito kami ngayon. Di ba nga maulan ngayon? So dapat nagpe-pray ka talaga bago ka mag-bike or kung saan ka man pumunta para hindi madulas. And maganda kasi pag guided ka. Dami kasi na aksidente ngayon. Kahit ang konti ng dumadaan na sasakyan, dahil pa rin na aksidente. So today's ride, tatatlo lang po kami kasi nga hindi pwedeng maramihan pagpapasok ka ng Camp 1. So I hope na hindi na si restricto. Malapit na kami sa Camp 1. Yung sa may checkpoint, sana payagan kami doon. Sayang ang effort. Yes. Lord, I pray na payagan kami sa Camp 1. Let's go! Whew. Ayaw nilang magpapasok dyan. Oh no! Ayaw nilang magpapasok sa taas. Balik din kami agad. Paano yan ayaw nila kasi may positive tayo dyan sa taas. Hindi naman kami makikisalamu ko yan. Mabalik din kami. Pepe! Dakpe! Dakpe! Kaya kampan na. Balik din kami. Kita kayo dyan. Kaya kagaya ng minsan na nag-picture, bakit ang nakapasok mo ako? Sabihin na naman nila kung nagulog ang screen. Kaya pasensya na muna. Siguro Change road! Wala talaga. Ginamit ko na yung charm ko. Wala pa rin ka-charm. What? Akala ko makakapasok kami dun, di ba? Sabi niya, uwi ka na. Ako na sabi niya sa akin. So, ang nakausap namin hindi yun si Hepis. Pag si Hepi yun. Hindi. Baka yun lang yung pinakamataas niya. Tignan niyo. Panoorin niyo pa yung vlog ko kung saan kayo magro-rota. Let's go! Tapos, alam niyo ba na pagawa pa kami ng medical cert. Gumawa pa kami ng medical cert para lang makapasok doon. Pero hindi pa umubra yung medical certificate namin na wala kaming any signs or symptoms ng COVID. Kaya lockdown daw talaga eh. Magre-reklamo kasi yung mga taga doon. So, we had to respect that. So, let's just wait for the vaccine to come in Philippines so that the COVID will be gone na and then we will bike everywhere. What? Let's go. Dito kami sa Sagunto, Sison. Bundok din siya. Pero trail later. Let's go. Itong municipality kasi na to, malapit lang, parang susunod na dito, Camp 1 na, ganun. So, doon banda, pabagyo na siya. Kaya medyo fog na dito kasi bundok na ito.
Ano lang, nakauno lang ako sa harap, tapos sa likod, saka 5 lang ako. Para madaling pumadyak pag uphill. Para hindi ka mapagod. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. To the mountain, to the falls. So this is the mountain going to Benguet. And this is Dito yan, mabato. downhill. I don't like. Oh no! I don't like to risk my life to that. Let's go and buhat the bike. You see, it's mabato, oh. Don't risk your life here. Merienda! Facts pala guys, pag nagtitrail po kami dito sa bundok, wala po silang kuryente. So, hindi malamig. Yun lang. Walang ice dito. Walang ice dito. Hindi siya cold. Malamig na dito. Malamig na dito. Bundok kasi. Daming sili. To the mountain! Ganda. Kuha tayo ng itatanim na sili. Kasi nasasayang. Yan o, mga itatanim. Ayun niyo po. So, titikman natin. Charot. Ayun lang yung plastic niya. Makarili ka talaga para dito. Matamis kaya. Pwede din iluto ito eh. Masarap sa kare-kare. Say what? Ay, hindi pala. Kare-kare. Menudo, mechado, gano'n. Dami lang dam. Yung mga ito. Perks of living in nearby mountains. Perks of living in the province. And this is... Yan. Manghang siya, besh. Ba't nga tinapon mo? Hindi na, bustak. Ano may dadaan? Ay, diretso pala sila. Kuha pa tayo. Yung red. Hintayin ko kayo sa baba. Ayun po. Dapat Yan. Let's go. Wala pong trail ang trail pag walang ganitong obstacle. Say what? Ito yung tinatawag na stairway to heaven. Trail! This is the falls. Yan, ganda po dito. Ito lang kasi yung pangit sa trail. Maputik, pero enjoy. So, we're here at somewhere, part na siya ng Sison.
sa Pangasinan. Napakaganda po. Ang dami pong pwedeng puntahan dito. Sobra. Ito po, nanggagaling dito yung mga falls din na iba. So, we're going there. May isa pa tayong pupuntahan na falls. So, let's hunt some falls here. See you. Itatry natin itawid tong carbon na bike sa hanging bridge. Carbon. Uphill. Umay. Umay na ako sa uphill. It was at this moment that he knew. Let's go. Uy, pera! Hindi pa ni Danilo. Pera niya to. Kay Danilo ata yan. Nagma? Hindi niya pera to. Oo. Ay, nakabilot kay kwarta! Hindi nakabilya. May pang merienda tayo Buti pa sa bundok, may pera. 500 divided by 3. Siyempre 200 sa akin, tag 150 na lang kayo. Uy, 50 pang merienda natin. 150. Oh my goodness! Nakahanap ng pera. Hello! Nakapulot po ako ng 500 pesos! Yes! Nagtitingin po kami kung sino yung may-ari pero wala na po. So, hati-hati na lang kami dito pang merienda. Hiyat namin yung bike namin. Doon sa kaliwa. Ginagawa nila. Sa taas tayo, diba? Iakit namin yung bike namin sa taas. Yan. May tignan ko kung may daanan dun sa baba. Papuntang. Kaya nga. Bukwas. Final destination, ABRA Falls! Yay! Sino ba kasama ko?
Hello rider! So, pauwi na po kami. Yun po yung ruta namin for today. Hindi po kami pinapasok sa Camp 1 kasi nga lockdown pa sila. Siguro next month na. And dalawang falls po yung pinuntahan namin ngayon. Last destination namin yung ABRA Falls. I hope na napanood nyo po to. And like, comment, share, and subscribe pa sa YouTube channel ko for more updated videos. And before that, shout out po tayo sa team Mapandan Unified Bikers Club. Hello po sa inyo. Sana ma-meet ko po kayo dyan soon. And sa Masterlink MTV, kay Ryan Sombiling, kay David Bistro. Hello, pa-share naman to. And then kay sa team Eastern Pangasinan Bikers Club, lalo na kay Sir Tolme. Hello, sir. Kay Gerald Abutin. And special mention, Sir Joel Castro ng Pampanga. Sir, thank you po. Alam mo na yon. And thank you guys for watching this vlog. I hope to see you again on my next ride. Comment down below kung saan ako next na magruruta. Bye-bye!